Welcome to Boracay sa Ilocamo. So guys, yung sinakyan namin, mas mura daw to kaysa sa tricycle. Welcome to Boracay Beach. Sige lang, sir. Walang pera, sir. Walang pera. Salamat. Welcome to Boracay Beach. Kain agad. Ito, tingin ka lang dito. Okay guys, picture taking tayo.
guys, we are looking for food. Pagkain malupit. Yung ano, para siling yun. Hindi na, yeah. Crispy pata, 590. Wow. Very expensive. Dito nang pala. Balik pa pa. Gusto ko, diba? Gila.
CCTV pala. CCTV oh. May CCTV. $180 na yan, ngayon na yan. Okay, halika na. What's your tips? Ay, akala ko kahit tayong kanin. Titingnan mo muna. Oh, sige. Ayun, may lechon dito oh. Ayun, may lechon. Whoops, scary, whoops. Yes, ito, pagkain dito.